Good evening everyone. Magandang gabi po sa inyong lahat. <clears throat> Excuse me po. Oh. All right. Good evening, Giselle, Justin, Jaya. Good evening. Tita Josie, Aileen. Good evening. Angeli. Good evening sa And Aldrin and Jasmine. Good evening sa inyong lahat. Good evening po. Good evening. Good evening. Sabi nga ni Kuya Manny, good evening sa inyo. All right. Good evening, ah uh, Ate Rose. Good evening sa iyo. Nalalasahan ko pa yung sopas last Sunday, napakasarap. <coughs> Benson family, good evening. Okay. Sa mga listening, you can uh, write down yung inyong mga uh prayer request and uh, praise report. Hi, good evening Tita Fe. Welcome to the Philippines. <laughs> good evening, Dennis. How are you, Kuya Dennis? All right, all right. Hi Tita Fe, good evening sa iyo. Ay, good morning ata doon. Ano ba doon? 8 plus 3. 11 <clears throat> ng tanghali. Good after, good morning nga, tama. Tanghali dyan, sa Antipolo. Okay, okay. Okay. Good evening, good evening. Hmm. Siguro, let's start with, uh, okay, doon, okay, mag-start tayo dito. Kaya, uh, kay Aileen. Okay, praise support. Medyo magaling na po si, uh, si, si Evan. Nagka-fever, ubo at sipon po. Siya noong Monday, pero konting ubo at sipon na lang po ngayon. Praise the Lord. Uh, prayer request. Daniel, accidentally ran a red light again. Nako. <laughs> praying po na the Lord will provide sa pambayad ng ticket niya. Baka kasi po more or less 500 siya. Yeah, yeah. Mga ganun siya. Yeah, kasi ako <clears throat> nag-run din ako ng red light. ah uh, nag-turn ako sa red light pala. So no no turn no turn right sa red light. So, hindi ko napansin yung sign and then, ayun, $500 yung binayaran ko rin. So, isa sa pinakamahal na picture na nakuha sa akin. Okay. Sige, panalangin natin mamaya si Daniel. <clears throat> okay, if you're listening, please write down your uh, inyong mga praise report and prayer request. Okay. So, good evening po. Praise report, sabi ni Jaya. On the way na po ang mga camp shirts natin. Yahoo! Excited na ako. Okay. Okay, sabi ni Aileen dito, cursed po yung inter intersection kasi dun din siya nagka-ticket -na -na before. <laughs> Baka walang problem sa intersection. Baka si Daniel <laughs> He needs to drive carefully. <laughs> okay, sabi ni Jaya, prayer request, uh, sobrang busy po ngayong week at sa mga susunod pa. Sa mga susunod po, pa po. Kaya ang prayer request ko po ay sana hindi po ako magkasakit hanggang mag-camp. Oh yes, okay. Amen yan. Bawal magkasakit ka kasi magka-camp na tayo. Lapit na, oh, ilang araw, ilang linggo na lang. Okay, sabi ni Angeli praise report, God, uh, God's always protecting me while I drive and uh, good health. Uh, no more infection din po. Amen. Yahoo. And a uh, prayer request, good paying job po na malapit sa school ni Edwin in God's time. Ayan. Ayan. So, good paying job. Sulat natin to dito. <clears throat> Okay, okay. Sandali lang po. Mahina ang kalaban. <clears throat> so, Angely. Okay, okay. Sandali lang. Medyo mali ito. Okay. Okay. Oops. Dali. <clears> okay. <throat> Mm-hmm. Uh mm -huh, uh -huh. All right. And po. All right. Okay. So, sige, papasukin pa natin yung iba. Okay. Kasi nag-multitask uh, ako eh. Pasensya na kayo. <clears throat> Sabi ni Jazelle, uh, okay, kay Angeli muna. Sabi ni Angeli, isa pa po, praise support makakasama na po kami for the first time. Sa camp, hehe yahoo, yes, amen, ako mag eh, doon Sabi ni jazel uh, praise support ko po, konting kembot na lang, na lang po talaga, graduation na po, praise the Lord, amen. Pero I request ko po na hindi po ako madrain when it comes to finals prep po. Uh, recently po, 4am na po ako nakakatulog and yun po talaga uh, maging maayos po results ng limang finals ko po. Amen, amen. For sure na yan. For sure. Okay, so balikan natin dito. Uh, okay, sabi ni Dave, good evening church, good evening sa'yo Dave. Listening mode din si brother Dave. Okay, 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 okay. So, sige nalilampo. Okay, good evening sa sa'yo uh, Faith, Janet. And of course, palitan natin yung pangalan ni Tita Fe. I-rename natin. Tita Fe. Okay. Okay, eto na si Pastor Bert. Papasukin lang natin. Yan, good evening sa'yo, Pastor Bert. Okay, so habang wala pang nagsisend ng kanilang mga prayer request and praise report para mabasa sa mga listening mode natin, I'd uh, like to call on first uh, Aldrin and Jasmine. Good evening sa inyo, Aldrin and Jasmine. Ano ba ang inyong praise report and prayer request? Good evening po. Good evening. Uh, praise report po namin. Uh, si Jasmine po, meron po. Praise report. Pasensya na po, nagpapalig na ba? Ano pa praise report po? Uh, probation na po ako. Yeah. For six months po. Um, pa prayer request po is sana tuloy-tuloy po ng pag-iingat sa akin kasi nagbabas na ako, Pastor. Oh, okay. Marunong na ako magbas. <laughs> Natatakot lang talaga ako sa mga kasabay ko. Anong tawag dito? Ano po? Ah, uh, yung pag-iingat po and na yung aking sciatica eh hindi madali kasi talagang this time dahil malaki yung school, elementary po, mayroong maraming buhat. Uh -huh. So, ano po, uh, good health lang po para sa amin and na masiyahan po yung manager sa akin. Kasi Pilipino naman po siya. Uh -huh. Na sana po is magustuhan niya po yung work ko na after 130 days daw po kasi ang probation na ma-permanent na po ako para may benefits na po. Yes. Ah, yes. Yan po. Thank you po sa prayer na uh, probation na po ako. Yeah, of course, we're yeah, happy for you. Masayang masaya kami para sa iyo. Dati Salamat po. In, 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 dati pinagkukwentuhan lang natin 'yan, ngayon eh katotohanan oh, na, na, 'di ba? At saka <laughs> ano po pala ngayon, pastor, talagang 'yan pala yung proseso ngayon. Hindi na po katulad dati na pag natanggap ka, automatic ka permanent. Medyo binago daw nila eh. Kasi mm -hmm. maraming nangyayari daw po. I okay. know. I know. So, it's okay. Okay, so, yeah, okay lang po. Masaya po ako. Basta yeah. masaya po ako. Nakapagbasa ko. Nakarating ako dito ng maayos po. Oo. Oh, oh, mag iingat ka lang sa akin. <laughs> kaso, kaso basta yung yung dinownload ko doon sa cellphone ko, ayaw gumanay. Daw nagbasa. Sabi sa akin ng driver, it's okay. Go ahead. <laughs> okay, para ano? Ah, kasi merong ano para top. yung top card na sa cellphone ko, hindi ko alam gamitin. Ayaw niya mag-click kaya sabi ko paano kaya ato? Mm -hmm. Lang po? Thank you po sa inyo lahat. Okay, salamat din sa iyo. Thank you, Jasmine. Aldrin, meron ka ba? Ah, uh, yun na po, yun Pastor. Thank you po. Okay, sige. Salamat. Okay, good evening sa iyo, Tita Josie. Good evening, good evening. Praise report and prayer. Ay, good evening po sa lahat. Good evening. Uh, may praise report po ako. Ah, mm -hmm. uh, nakita po agad si Bob. Nawala po kasi siya kanina. mm -hmm. San po nakita? <laughs> Naig starbucks lang naman. Oo, One point 1.5 mile po ang nilakad niya. Nakaya natakot po kami nawala siya. Pero ang natakasan po niya yung asawa kasi tanghali na po yung pasok ni Noel. Mm -hmm. Eh, nandun po yung asawa. Kala niya nandun sa loob yung si Bob. Oh, yung pala naglakad na. Yeah, na Dumatid right. si Noel, wala silang, walang tao doon. Ayahanap na po si Johan. Oh, okay, okay. okay. Hmm. Tapos, ayun po, Buti na lang at nakita po siya nandoon nag Starbucks siya. Tapos nakita doon sa labas sa Starbucks na siya. Pero malayo po yung <laughs> malayo po. po eh. <laughs> may pambayad naman po. Uh, meron laging may, twenty 20 dollars daw po lagi yun sa ano niya, sa bulsa. Mm. po Ay. Ayun. Ayun, praise the Lord. Nakita po agad. At naalala po namin kasi baka masagasaan, okay, Gano'n Ayun po. Kaya... Helicopter pa yan eh. Oo, oh, nung unang nawala yun, helicopter ang humanap sa kanya. Tsaka <laughs> yung pala, yung pala nasa bahay na umuwi na siya. I know. Yeah. Mm, -hmm. kaya ni kuha sa layo ang praise report ko po. Nagpapasalamat po kami nakakita siya agad. <laughs> <laughs> ang prayer request ko naman po eh uh, say travel po do sa mag-asawa kay Jurel at Liana, pauwi po sila dito sa Monday. Oo, oh, okay, okay, okay. Apo. okay eh. Liana. So, uh, well, yeah. nako masaya kayo. <laughs> po. Makikipag, pagaya uh, ano po sila sa graduation ni Giselle. At Ayan. bali, ano po sila dito? Ilan days ba? 10 days ata uh, po. Okay. yeah yan. Yeah. Ayan po. Yun lang po. Opo. Maraming salamat, uh, Tita Josie. Thank you po. Okay. Magbasa muna tayo dito. Good evening sa'yo, dudes. Uh, and uh, Pastor Bert, good evening okay. So, magbasa muna tayo dito uh, Listening mode si Kuya Dennis Okay, sige, syempre nasa work si Kuya Dennis And then from uh, Tita Rose Sabi ni Ate Rose, good evening po, praise report ko po Nakapag-umpisa na po kami sa bagong pasyente namin ni Sister Elvie Salamat po kay Joan sa pag-recommend pati kay Sister LV. Si Joan kapati a asawa yun ni Bob. Si, siya rin yung nag-recommend sa kanila. Ah, Kone konektado yung blessing sa church. So blessing po palagi ang mga job opportunities sa atin bigay ni Lord. Ang prayer request naman po sana po ay uh, magtuloy-tuloy kasi kasi po sobra pong challenging umiinom po siya sobra at masamang malasing. Ay nako. sa <laughs> so, pag-pray natin siya na ano, na siyang uh, uminom. Okay, pray support naman sabi ni PQ nakatapos po na second year of school. Three semesters na lang po. Prayer request, uh, successful Mother's Day and rest. Oh yeah, Mother's Day na sa Sunday ha. Sino ba ang inyong daladala uh, -dala? at uh, nananay na uh, ating uh, bibigyan ng parangal at regalo sa Sunday. Hindi niyong kalimutan. So pag ikaw ay anak, dalin mo yung nanay mo. Pag ikaw naman ay nanay, dalin mo yung mga anak mo. Di ba? So para bigyan natin sila ng, para ma-honor natin sila. So three semesters na lang. Ayan, mayroon na tayong ATTY sa church. Okay, sabi ni Pastor Bert, prayer request po, safe travel for Wedge and Kingston from coming from Maui. Salamat po. Ayan. Wow, sana all. Sarap naman. So, lagay natin dito Kingston and Wedge. Okay. Um, safe travel then. Okay, okay. Sandali lang po. May na ang kalaban. Ayan. <clears throat> okay. So, next. Ang sunod po ay si uh, Ate Faith. Good evening sa iyo, Ate Faith. Hello, good evening po. Mm -hmm. Ayan, good evening po. Ano po? Ah, uh, praise report po. Ano yun? Protection po. Protection po sa amin, sa pamilya. Tsaka si Hazel po kasi nagari po yung ano niya ngayon, yung play niya. Nine shows po siya a week. Wow. So, opo. So, I praise God na hindi po siya nagkakasakit. Nagbabike din po siya papunta at pauwi sa Ay, plane. So, pakahirap doon. Oo nga po. Saan yung play nila? Sa may PETA po. PETA Theater. Saan ah, yung sa Quezon City? Opo, opo. Tapos coming from Mandaluyong, nagbabike? Mandaluyong po. Nagbabike po siya back and forth. So, yun Papaya po. Papayat siya Opo, yun din po yung goal niya. <laughs> Ang dami daw pong pagkain. Yeah, yeah. So, yun po ano praise report din po nakarating po si mama ng safe sa las vegas ngayon Nandun po siya ngayon oh, no. uh, din dinalok po nila si ano tito besad ah okay okay yeah. kasi po stage 4 po na cancer yun din po yung prayer request ko yung protection din po pagbalik ni mama dito ng saturday okay so, so. yun po tapos um uh, praise report din po uh, ano na po Ano na po sa school okay na po clear na po. Uh, Magka-graduation photoshoot na po kami next week. Uh Ganyan. -huh. So, ang bilis pa. Tapos na. Okay. Tapos na po ako mag-aral. <laughs> so, yun din po. Praise God po. Nag-graduate po. Amen. At, uh, so, ano din po. Siguro prayer din po. Direction in life. <laughs> Kasi parang siyempre yung career po. Kung dito po ako ay kung ano pong plano ni Lord sa akin. Amen. So, yun din po. Amen. Malay mo, meron kang... Uh gift na matatanggap sa graduation mo na napaka-special ah. na gift, di ba? Ah, amen po. <laughs> uh, let's Thank ano, you. let's pray for that gift kung ano man 'yan. Okay. Oh, po. Thank you. Thank you po. Salamat, salamat. Sabi ni Tita Bing, good evening po sa inyong lahat. Pray request ko po, yung brother ko, meron bagong sakit na nararamdaman. Uh, Vener Flor. Okay. Lagi lang po. Lagay ko lang po dito. Penerbilya um, floor. Healing. Okay. Okay. Sabi naman ng uh, pension family, pray support kagalingan po ng may mga, may sakit. Uh, ilayo po tayo sa lahat ng masasama at tukso. Na may maayos po at ma-renew ng parents ko sa Pinas yung kanilang business permit. Kasi nagkaroon ng problema sa munisipyo. Oh, okay, si Derek to. Si Derek. <laughs> Sandali. Uh -huh. uh, Marenew ng parents ni Derek. Sandali. Uh. Sulat lang natin dito para hindi natin makalimutan. Para pag, pag nag-pray tayo mamaya ay okay na. Ako, Derek, kamukha mo yung daddy mo. Para kayong pinagbiyak pinag na bunga. Oo. Uh -huh mas guapo lang nang ano, isang paligo yung daddy mo sa iyo. <laughs> so, siyempre original 'yun, wag mong babanggain, 'di ba? <laughs> Thank you, Derek. Sige, nalagay ko na 'yung uh, ang iyong uh, prayer request. Okay, uh, kay Kuya Denny, sabi niya, listening mode lang po na ako at may kasama ako sa car. Nasa work pa po ako. Prayer request po na mawala na ubo at sinusumpong po ulit ng asma. Uh, also, pag -pray po natin yung sister-in-law stage 2 na po yung breast cancer niya. So, mag na po siya sa June. Also, safe travel po sa sister ko and her family na pupunta dito to see her. Okay. Ah, uh, yeah. Pero Dennis, kung may susulat mo yung pangalan ng sister mo para may lagay din natin siya sa, ano, sa prayer request na permanent sa may mga cancer patients natin. Okay. Thank you, Kuya Dennis. And Jaya, sabi niya, praise report ko po na nagpe praise report na si Derek. Katawa <laughs> naman ako dun. <laughs> Mismo, sabi ni Janelle. <laughs> <Giselle>. <laughs> ano ba yan? Sana sa susunod take away naman. Oh, ready na daw siya tonight, sabi ni Jazelle. Okay, niyari niya na naman si Derek ha? kaya talaga. Okay, good evening uh... Good evening po sa lahat. Sabi ni Dudes, prayer request po yung asawa po ng tito ko. May colon cancer. Name niya Sonia Almosera. Okay. ah uh, Sonia Almosera. And pang fourth chemo na po niya. Yeah, prayer na healing po. Salamat. Okay, Dudes Sige, pagpipray natin yung uh, tita, ano, tito mo. Asawa ng tito mo. So, si Sonia. Dali lang. Isulat ko lang dito para di natin malimutan. Ayan. Ayan. Okay. Sige. Okay. Okay. Tina Ocampo ang pangalan. Parang nandun na ata si Tina Ocampo. Ah. Hindi lang po ah. Okay, nadi lang po. Tina po Ah, si Dennis pala to Hindi, si Derek. So, sulat ko lang dito. Dennis. Okay. So, next. Okay, wala na tayong phone in. Okay. Uh, good evening po sa inyo, Ate Janet, Kuya Manny. Good evening. Ay, magandang gabi po. O, ako po ay nandito kay Mother sa <laughs> sa kanyang apartment. Good evening. Anyway, ma uh, uh Mami Melly, good evening sa iyo. Good evening po, Pastor. Good evening po. We miss you. Yeah, praise report po yung patuloy na pag-iingat ng uh, Lord sa bawat sa lalo na po kay Mother sa dun sa aking mother-in-law. Oh, my mother-in-law just celebrated her 81st birthday noong May 6. Saka ah, birthday din po ni Henry. So praise oh. God for the blessing of another year of fruitful lives to our loved ones. Yun po. Mm -hmm. So Ay. Binati ko um, si chairman. Hindi ako binati. <laughs> busy. Hindi <laughs> nag-reply sa akin. Ay, oh, pong busy po sila ni eBay. Yeah. So, yung prayer, uh, yung pong prayer request, patuloy po yung kay, kay Janelle. Uh-huh. Yeah, yun po. Yung kanyang college education. Saka po yung kay Nicole, continuous si strength po. At uh, praying by December, graduate na din po si Nicole. Salamat uh -huh. po. Sige, sulat ko lang dito. And study. Okay. Okay. Good evening sa'yo, Tita Faye and uh, <clears throat> Tita Merling. Good evening sa inyo. It's your turn po. Praise report and prayer request. Nakamute po kayo. Hmm. Kamusta naman sa Manila? Mainit po ba dyan sa Antipolo? Yes. Nandito po kami sa bedroom. <laughs> na. Dah dahil mainit doon sa labas po. Dyan muna sa Antipolo. Uh. Uh. Hindi namin makita ang mga mukha niyo, Pastor. Mm -hmm. <laughs> um, and then, uh um, ano yun? prayer request dito. Eh. Uh, pasalamat po kami dahil sa binigyan kami ng uh, safe coming dito sa Pilipinas. Mm -hmm. Request re request ko po na God will uh, make us strong and healthy habang nandito sa lugar na hindi na kami adapted 100%. Yan po lang at saka prayer ng ating church uli everybody. Uh -huh. Thank you. Thank you. Hindi ko po makita ang mukha. Tayo, nahihirap pang kaming pumasok. Okay? Papakita ko sa kanya, baka namimiss nyo na ako eh. <laughs> Um, oh, um, nandiyan na. Ano ah, nandiyan na po kayo. ano <laughs> na <laughs> What happened? Good evening po Thank sa inyo. Thank you niya. po, Pastor. Ay, Ay good, good, afternoon, Jan. good afternoon dyan. Good afternoon. 11.30 ng umaga pa. Yeah. Tanghali na dyan, ano po? Or, Yeah, we'll see you po. We'll see you. 11.30. After six months. 11.30. Kailan po ang balik nyo? <laughs> after six months nga po yata eh. Mm -hmm si Gipot magkita. Magwapo-wapo niya pastor dyan. Hindi naman masyado, kayo, no? Magwapo nga aming pastor. Mami, hindi ka ganyan. Kasi, at Daddy di bali, mabilis lang naman na six months. Hmm. At saka baka magkita tayo dyan, malay nyo. yeah. Yes, pastor. pasyal, kayo, pasyal kayo dito, pastor. Welcome, welcome kayo. God willing eh, baka abutan ng mission trip namin yan na pa kayo. Ano, ano, mas pastor? Well, hopefully po, ang target is October. Kung uh, tayo bahan natin, makakaalis kami. <laughs> nandito, po, nandito pa po kami at the time. God willing. Salo-salo dito. Ay, yeah. <laughs> Adalawin namin kayo ni Pastor Bert dyan. <laughs> sige, Pastor. Huh? Salamat po. Good evening, Pastor Bert. It's your turn. Pastor Bert, good evening po. Okay, baka nag-restroom lang si Pastor Bert. O, oh, nakamute siya. So, nandali lang po. May ayusin lang po tayo dito. <clears throat> Ayan. Okay, okay. Okay. Ayan. Ah, sorry. Listening mode pala si Pastor Bird. Sorry po. Ayan. Lagay natin si Pastor Bird sa listening mode. Okay. So, maglalagay, maglalagay lang tayo ng ano, uh, Dream and Jasmine. Sandali lang po. Uh, pagpaumanin niyo po, mahina ang kalaban. Let me po nah uh, okay. Magpipray sa Church of the Nazarene, ay si Aldrin, si Jasmine naman, ay sa Complete Healing, and then sa Healing from uh, Cancer, ay uh, si Tita Fe, and then sa ating uh, special favor and request I see Faith and then si atin Janet sa events okay so good evening good evening sa inyong lahat and uh, welcome sa inyong uh, simbang pinoy okay ayan share na natin to okay Good evening, good evening. Welcome to the Upper Zoom Prayer Gathering. Tuwing alas 8 ng gabi, Merkules. And uh, tapos na tayo sa praise report and prayer request. Next, uh, since hindi pwede si Jazelle tonight, uh, kasi finals niya. So I'll be uh, covering her. Pero next week, si Ate Jasmine. No? Afternoon, si... Ati Josie, and then si Kuya Justin, or let's check kung pwede si Kuya Justin kasi baka finals na din. Uh, baka pwede na si Kuya Maninon and then si Ate Rachel and so on and so forth. Alright? So tayo magbulay-bulay sa salita ng Diyos. <clears throat> Hallelujah. So manalangin po tayo. Maraming salamat po. Uh, dukid ang ama namin sa langit. Uh, maraming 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 salamat po na kami po ay palagi niyo pong pinapatnubayan at uh, sa gabi na to naniniwala po kami na kayo po ang itataas at kayo po ang uh, mangunguna sa aming panalangin at uh, tuturuan niyo po kami manalangin at, um, at sasagutin niyo po lahat ng aming panalangin. Dalangin po rin namin na, na matuto dito sa aming uh, uh, devotion for tonight Lord God. Okay. for uh, more uh, wisdom as we have our devotion tonight. In Jesus' name, Amen. Okay, share ko lang sa inyo sa 2 Timothy <clears throat> chapter 4 verses 1 to 5. Sabi dito, I solemnly charge you before God and Christ Jesus who is going to judge the living and the dead because of his appearing and his kingdom. Sabi ni Paul, preach the word, Be ready in season and out of season. Correct, rebuke, and encourage with great patience and teaching. And verse three: For the meantime will come when people will not tolerate sound doctrine, but according to their own desires will multiply teachers for themselves, because they have an itch to hear what they want to hear. They will turn away from hearing the truth and will turn aside to meats. But as for you, exercise self-control in everything. Endure hardship. Do the work of an evangelist. Fulfill your ministry. All right, magandang gabi po. Pag-usapan natin anong ibig sabihin ng preach the word, be ready in season and out of season, rebuke, and uh, encourage with great patience and teaching. Magandang araw po sa inyong lahat. Good morning, good afternoon, and good evening. Halina at uh, mag-devotion tayo sa araw na to. Sa araw na to, pag-usapan natin ang... Magandang sinabi ni Pablo. Ano nga ba yun? Sabi ni Pablo sa sulat niya kay Timoteo, kay Timothy, yung kanyang disciple, sa pangalawang sulat niya sa 2 Timothy chapter 4, no, verses 1 to 8, but particularly we will just focus muna on the verse 2. No? Pero ang tema ng sulat niya is about fulfilling your ministry. Oh, nako teka pastor. Eh, pang pastor lang naman ata na sinasabi mo. Alam nyo, nung sinulat ito ni Pablo kay Timothy, eh, pinatutunghayan niya ang lahat ng leaders, workers, volunteers, members ng church nila, at mga attendees. So, this is for everybody. Para sa lahat ng believers. Para sa lahat ng kristyano. Basahin natin. Pinalalahanan ni Paul si Timothy to preach the word. No? Not just Timothy, but the, the churches under Timothy. Sabi niya, be ready in season and out of season no ipangaral mo ang salita ng Diyos no at lagi kayong maging handa kahit na panahon man o wala sa panahon correct rebuke and encourage with great patience and teaching so ang linaw no sinabi niya itama i-correct it so ang salita ng Diyos ginagamit sa pag-correct <laughs> ng buhay natin, ng attitude natin, pang rebuke or uh, uh, kumbaga mga salita na minsan ayaw nating madinig pero nakapagpabako ng buhay natin. At the same time, correct rebuke pero may encouragement din ang purpose ng word. no Pero merong paalala rin si Pablo na with great patience and teaching no kailangan eh pasensyoso no tayo at uh, tayo nga ika nga ang kailangang umintindi no sabi ni Pablo preach the word ang ibig sabihin ipangaral ang salita ng Diyos sa pamamagitan ng ating labi at the same time sa si pamamagitan ng ating buhay Mabasa nawa nila ang bu ang salita ng Diyos sa buhay na ating pinamumuhay araw-araw at saka marinig sa ating mga labi. Anong ba ang salita ng Diyos? Pangalawa, we need to stand prepared in season and out of season. Ang ibig sabihin, hindi yung kung kailan mo lang feel, doon ka mag share o magpapakita na ikaw ay krisyano sa pamumuhay. Ibig sabihin ng season and out of season ay sa lahat ng panahon. Ang ibig sabihin, ang Christianity ay isang lifestyle, hindi isang parang nauso lang, kaya nakikisunod tayo. So, kumbaga, dapat lagi na nasa puso natin, ipinamumuhay natin ang buhay kristyano. Pinaalalahanan din tayo ni Pablo na we are to correct error by the use of reasoned argument. So itatama natin ang mga maling attitude, kaisipan, mga argumento no? sa pamagitan ng reason. Merong word na reasoned argument. Alam nyo, hindi naman masama ang argument. Ang argument ay madalas nangyayari araw-araw no uh, healthy nga ang argument kasi nakikita yung dalawang perspective in two sides of the coin ang hin ang, hin ang hindi reason argument ay yung nag, nag result to violence or panglilibak or defamation or or paninira ng kapwa no kung bagalimbawa may argument ka argumento ka tapos uh, may sinasabi ka ng masama patungkol sa kanya o sa paniniwala niya o ano paman, ay hindi reason argument yun. Ang reason argument ay isang bagay na inyong pinagtatalunan at kinukuha mo ang argumento mo base sa salita ng Diyos. Hindi dahil sa komentary mo yun or pananaw mo yun or paninindigan mo yun or, or kultura mo yun. Hindi patungkol yun doon pinalalahanan din tayo ni Pablo na we are to rebuke a straying conscience whenever the need appeared. So kapag may naliligaw ng landas at mali ang pananaw at mali ang attitude, mali ang behavior, ay gamitin daw natin ang salita ng Diyos to rebuke the person. Kagaya ng ginawa ni Prophet Nathan kay David, that is a baga big time rebuke. You no, know, na sinabi niya straight face straight in your face kumbaga kay David na David no ikaw yung adulterer ikaw yung killer so you better ask for forgiveness from God that is a straight rebuke alam mo yun kumbaga he doesn't care kahit papatay siya ng hari rebuke yun pero kasi may mga rebuke kasi na iba na ang iwasan natin yung parang holier than thou rebuke na parang ikaw kasi yung tanga-tanga mong krisyano, di ba? Buti pa ako, mas magaling sa sa'yo. Yun ang iwasan natin. Kumbaga, lahat tayo ay uh, inayos lamang ng Panginoon. Kaya wala tayong dapat ipagmalaki. No? Mag-rebuke tayo coming from the word itself. Kumbaga, pwede mo nga sabihin, ay hindi ako nagsulat nito ha. Si Pablo, si Isaiah, si John, o whoever na nagsulat, kumbaga, talagang teknikal na hindi galing sa iyo at talagang ginagamit lang ng Holy Spirit ang bibig mo para marinig ng tao yung rebuke. Alright? So, panlima, nalalanan tayo ni Pablo na we are to give hope to the faint-hearted. No? Magbigay ng pag-asa doon sa mga nawawala ng pag-asa, mga nalulungkot at uh, nabibigatan ang kanilang mga puso by what by providing tender encouragement in the face of discouraging opposition now tender encouragement is first being there in presence mo it's a tender encouragement second the the, the words that your lips will utter know, those words must be encouraging coming from the bible coming from the word of god no hindi yung madami tayong komento sa buhay di ba So, kung uh, kumbaga, if there is one thing na iiwan daw natin sa ating mga kausap upang makakilala sila sa Diyos, bigyan daw natin sila ng rason para ngumiti dahil naipakilala natin ng Diyos na, na tama na naayon sa sinasabi ng Biblia. So, umaga na ito, sana pagbulay-bulayan natin na ano, yung binanggit ni Pablo kay Timoteo na in season, out of season, preach the word. Diba? Gamitin mong pang correct, pang rebuke, at pang encourage. Ikaw, paano mo gagawin yun? No? Pagbulay-bulayan mo, sagutin mo yung tanong na yun. At huwag mo rin kalimutang manalangin. Ipanalangin ang mga tao na nangangailangan sa Panginoon. No? At uh, paano ka magagamit? Ayun lang. At uh, sana sa araw na to meron tayo uling natutunan. God bless you. I'll see you tomorrow. Bye. Babu. Okay. Ano yung mga questions natin for discussion? How do you preach the word? Ayan. Bilang isang uh, Christiano, no? eh, paano ba pinipreach yung word? Uh, eh, paano naman? Pastor, hindi naman ako preacher. Eh, paano ba ako magpipreach ng word? Eh, hindi mo naman ka maging preacher. No? Kung hindi ka marunong magpreach, eh, didaling mo sa church kasi may preacher doon. Or, sabi nga, hindi mo ka maging preacher basta lahat tayo, hindi tayo tinawag lahat na preachers. Pero tayong lahat ay tinawag na evangelist kasi meron tayong mga kwento na pwedeng ikwento na kung saan binago tayo ng Diyos. So how do you preach the word? No? Uh, using your lips or using actions or whatever. Give an example no paano mo na share yung word. No? Or pwede kang pumili yung second question. What do you mean by in season and out of season? Yan. Sharing the word, being a Christian, in season and out of season. No, pwede kang pwede piliin yung number two. Pwede mo rin piliin yung number three. What is your takeaway about the Bible is being used for correcting, rebuking, and encouragement? Okay, dun sa uh, mga uh, listening mode, pwede kayong sumagot through uh, our chat room. And then, uh, tapos, uh, what do you call this? Uh, Pwede kayong sumagot sa chat room and then doon sa hindi naman listening mode, uh, tatawagin namin kayo. Okay? Okay, sabi dito uh, ni Tita Josie, good evening to all of you. Ah, kala ko si Tita Josie. Joshi pala to. Joshua. <laughs> Joshua K. Giver. Sabi, good evening to all po. Sorry po for missing the Zoom prayer meeting. I tried to be early kinda uh, prayer request ko ay stay healthy and stay strong. Amen, Joshua. Thank you for uh, joining us tonight. Kala ko si Tita Josie. Joshi, eh. ay pala Joshua. Okay. Nice to see you again, Joshua. Okay, let's start. Mag-start po tayo kay Tita Josie. <laughs> Tita Josie, good evening po sa inyo. Uh, ano po ba ano po bang, uh, ano hmm. ba? Ano po ba? Ah. Kala ko nakasagot na ako si Joshua, Palet. Joshua, Palet. Joshua Palet. <laughs> <laughs> mo, pala yun. Joshua pala yun. Sabi ko, may sumagot para sa akin. ah uh, how do you preach the word of God? Ah, sa akin po, ano, um, dapat nakikita sa ating, uh, sa ating buhay ay mm -hmm. Kahit hindi po tayo magsalita uh, sa mga nakakakita sa atin o mga mga nangasasalamuhan natin, yun po parang doon po nakakapag-preach ka na. Uh, tapos ano pa ba? <clears throat> Kasi may kwento ko eh yung yung ate ko kasi Catholic pa gaya ngayon yun eh yung isa ko na lang ate yun na lang yung yung nanay ng pamangkin ko yung nandito sa sa Long Beach yung ate ni yung ate ko na yun taga Laguna ano po siya Catholic eh? pero naniniwala naman siya pagka sinasayran namin ng kapatid kong isa naniniwala naman siya na yung nga uh, kapag ka, siya eh, mayroong mga problema, sabi niya ipag-train namin siya. Kasi daw malakas kami kay eh, Lord. <laughs> sabi niya gano'n. Kasi nakikita niya yung mga yung may nakikita siya syempre, kaya naniniwala siya na sumasagot ang ating Panginoon. Ganun. Pero ayaw pa rin niya umalis sa pagkakatoliko. Parang, parang yun din naman, pero ganun din naman po tayo nung sinasabi natin na, eh, dito na ako, di, dito na ako nagsimula, dito na rin ako hanggang kamatayan. Hindi po ba yung gano'n yung mga katoliko kung minsan? Opo, ganun. Kandado, sagrado, ganun. Pero, nakikita naman, na, nag nagpapapray naman po siya pag may mga problema siya o mga ano, nagpapapray po siya. Ibig sabihin, naniniwala din siya. <laughs> <laughs> nakikita kasi na yun daw mga pinagpe-pray namin ay sinasagot ni Lord. Kaya sabi ko, eh di mag, mag ano ka na. Mag, uh, mag Christian ka na rin, sabi namin. Siguro hmm. sabi niya, hindi pa ngayon. Baka dadating ang panahon. Ayan. Yun ang kwento ko, Pastor. Amen. Salamat po, uh, <laughs> Josie. Okay. <laughs> Good evening. Uh, Alvin and Jasmine ano ang inyong ah uh, share sa ating uh, topic for tonight ayan yeah. ito ang ating uh, second Timothy 4:1-5 preach the word be ready in season and out of season correct rebuke and encourage with great patience and teaching ayan yeah. ang questions natin for discussions go ahead Alvin Jasmine Um, sa akin po pastor, um, na-remind lang po ako yung sa number two. what do you mean by in season and out of season? Mm -hmm. so there will be a season of being on fire. there will be a season na parang you feel dry, you're down. Mm -hmm. uh, I remember po pastor when I used to be ano po nung new Christian, I was really on fire. Mm -hmm. um ministry po dito, ministry po doon. And then um God allowed a season of parang um, ano po eh parang away from, from ministry for a while dahil po syempre po may mga personal problems and um I had to go through um spiritual maturity na kailangan pagdaanan mm -hmm. and then when God prepares you in a season that he knows that you're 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 ready to come back again or You're, you're ready for the next level you have passed the test and um and um god god makes sure that you're equipped enough for the next season mm -hmm. so just like okay. j just like joseph si si joseph he, he, he had he he had a season na kung he was tested he kay first wife he was uh in prison Mm -hmm. yun yung mga times na pagdadaanan na God is is seeing if ano uh, you will trust him even mm -hmm. though you it, it, medyo medyo magulo yung yung sitwasyon mo but you trust him if you pass the test and just continue to be faithful sa kanya he will bless you and then you will later understand bakit ganun ang pinagdaanan mo so mm -hmm. I praise the Lord po dahil he he has given me a season of drought and now it's a season of plenty and being used in his ministry and I praise the Lord for that po. Amen. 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 Thank you, Aldrin. Jasmine, meron ka ba? Copy paste po. Copy paste. <laughs> okay lang, okay lang. <laughs> Copy paste. All right, thank you. Anastasios, good evening. Ate Janet. Ate Janet, good evening sa sa'yo. Um, magandang gabi po. Yeah. Um, uh, yung pong third question about correcting, rebuking, and encouragement. Actually kailangan po talaga yung ano dito eh yung uh, power ng Holy Spirit kasi we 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 do not tolerate wrong doing. Uh -huh. And sometimes in doing so um na offend yung ating kino let's say sa family. Uh -huh. So talagang kailangan po mag-graduate yung love, mag-graduate yung humility, uh -huh. mag-graduate yung yung pag-ibig po talaga kaya kinokorek is because ah uh, God does not tolerate sin. God loves the sinners. Hmm. Pero God hates the sin. So yun po talagang kailangang maintindihan uh, po nung ating nire-rebuke lalo na hmm. na uh, talagang yung saliwanag ng salita ng Panginoon, maunawaan at ma-encourage sila na talagang magbago by the power of God and by the Holy Spirit. So, yun po. It takes a lot of prayer po talaga ito, Pastor. Laman po. Gusto ko yung sinabi mo, Ate Janet, na sa rebuke, in rebuking, the love of God must be radiated. Kasi kapag ka nag-rebuke ka ng walang uh, pahintulot ng Holy Spirit, ang tawag doon, nang gigil ka lang. Ano mo yun? Yung nainis ka lang at uh, gusto mo kasing uh, iparamdam sa tao na yon na mas magaling ka at sa ay uh, walang kwenta. Alam mo yun? Pero kapag uh, may Holy Spirit, maintindihan ng tao eh. Na, ah, okay. Uh, Kung baga, kailangan ko nga magbago. Kasi yung rebuke niya, hindi naman talaga galing sa kanya yun eh. Galing sa Holy Spirit yun. Diba? At saka, bakit ganun ano? Parang maraming Kristiyano, na mas ginagamit din ng Bible, okay sila doon sa Bible as uh, being used sa uh, encouragement. Pero pag uh, correcting and rebuking na, medyo pass mo na sila. Kasi ayaw nilang ano, eh, masira yung relasyon, ayaw nilang uh, takot sila na baka magtampo. Di ba? Pero kasi, kumbaga part yun ng, ano, eh, ng, uh, ng, uh, kumbaga, ng being sensitive sa Holy Spirit ba? Diba? Ngayon, kung sakali man na kahit na sinabi sa ng Holy Spirit kagaya ni Nathan, sinabi na siya ng Holy Spirit na rebuke mo si King David. Sumunod naman siya. Pero hindi, halimbawa tumugon si King David, ay eh, problema na ni King David yun. Siya na mapaparusahan. So, ganoon din sa iyo. No? It's very important na sumunod sa Holy Spirit. Ako pag may nakita ko, tapos uh, parang nakaramdam lang ako ng inis, tapos wala naman na well dapat naman i-correct no. Iniintay ko yung Holy Spirit no? nagpapaano ako. Papa papa ano ako ng ilang panahon o or ilang oras o or ilang araw bago ko i-confront yung tao at sabihin sa kanya kasi kailangan may Holy Spirit talaga. Importante 'yon. Tama din si Ate Janet. Thank you Ate Janet. So magbasa muna tayo dito. Sabi dito ni Angeli, to me, Just as simple as texting someone that you are thinking about them, especially when they are unbelievers and going through something, and that you are praying for them and sharing a Bible verse with them. And when we preach, quote unquote, we have to do this with gentleness and compassion, just how Jesus ministered in his days. And of course, we have to show them that we are living and being like Christ. Oh, you know, it's challenging, no? Because. parang ano eh, no? Kumbaga sabihin mo, uy, nako, uh, ang dumi ng uh, mukha mo, pero yung mukha rin natin mismo, madumi, di diba? So, paano may maniniwala doon? Alright, thank you, Anjali. For those who are listening mode, you can write your uh, uh, mga, mga, insights or sagot sa mga questions sa ating uh, chat room. Okay? So, good evening, good evening sa'yo, Tita Fe. Good evening sa'yo, And uh, it's your turn para sagutin yung question. Nakamute po kayo. Makiki-unmute lang po. <clears throat> Sige, pindutin nyo lang po yung inyong uh, inyo pong mute. naikita nakikita kayo dyan na mute. Sa bandang uh, lower left side. Ayan, pindutin nyo lang po yung mute sign. Ayan. Ayon, Yeah. Uh, praise the Lord. Yung pangatlong question po, uh, using the word of God, ang may, may ah, yan? baon po po on this uh, passage is that the word of God is effective and powerful in every case, in every situation in life. So that when I come across somebody and there is a problem in his life, I know that he needs uh, help, you know, I present to him the word of God that is applicable to that particular situation. Hindi pare-pareho ang tao. Sometimes, yung tao ay kaagad sila tatanggap ng blessing, at saka they're afraid they will believe right away the word of God. So it's easy to pray for, for them and pray together. meron ding iba na matigas. they will say yes, I will follow that, I will believe in that. pero not very sincerely. Mm -hmm. so but we know that when the word of God is planted and yung we pray over it, talagang it will bear fruit in someday. so ganoon mm ang -hmm. word of God just use it it is powerful effective and uh, applicable in every situation in life so whatever is the need i quote or i teach i expound on that scripture and salamat po sila so ang the word of god keep the word of god in your heart memorize study so that at any time it is needed for any situation meron kang magagamit na parang na magagamit to help them. Amen. Yan, yan po. Amen. Salamat po, Tita Fe. Good evening sa'yo, Kuya Manny. Magandang gabi sa'yo, Kuya Manny. Magandang gabi po. so, <clears throat> Doon po. Yeah. Doon po ako sa unang question na Uh, how do you share the word how do you preach the word um sa akin po kasi um, winning a soul is relational hmm. so uh mas naniniwala po ako doon sa tao na nagsasabing kristyano na nasa gawa kaysa doon sa nasa bibig na sinasabi pero hindi nakikita naman sa gawa so uh, sa past ko sa trabaho ko sa Pilipinas, uh, marami po ako naging friends doon. Bukang bibig ko ang praise the Lord. Parang bukang bibig ko rin yung thank you Lord. Parang mga ganon. I know, I, and I know and I know na meron akong naiwan sa kanila na seed na it's something for them for them na i-decide na alam naman nila na ako'y Kristiyano So, ah uh, ah uh, hindi ako nga hindi nga, hindi nga maganda na Nag-hallelujah -ha ka tapos yung pagsasalita mo eh ay yung galaw mo ay eh, yung actions mo ay eh, hindi rin maganda. So naniniwala pa rin ako na yung sinabi ko nga kanina na it's relational, mas maganda yung action mo pinapakita mo sa action mo na ikaw ay Kristiyano. Yan lang po. Amen. Thank you Kuya Manny. I agree with that, no. Action speaks louder than words. Okay, uh Tifade, good evening sa'yo. It's your turn. Hello po, good evening po. Good evening. Sa akin Pastor Jeff, yung ano, yung what is your takeaway about the Bible being used for correcting, rebuking and uh yung giving encouragement. Uh, -huh. uh agree ko dun sa sinabi po ni Tita Janet kanina na kasi 'di ba the Bible, yung the Bible is really our standard for life eh. Parang yun yung yun yung basis natin of yun yung instruction ni God yun yung yun yung yung promises ni God so nandoon yung best encouragement so yun talaga yung magandang paghugutan talaga kunyari pag nagkaroon ng disagreement babalik tayo sa Bible hindi sa ano ba yung opinion ng tao ano na ba yung uso ngayon ano na ba yung trendy kasi parang ang dam naalala ko yung sabi sa akin nung isang pastor na ang dami-daming opinion ng tao. Sabi niya, opinion are like armpits. Uh -huh. Most have them, but um, everyone has them, but most of them stinks. So uh -huh. parang ang dami-daming opinion ng mga tao, pero at the end of the day, ang babalikan mo talaga kung ano yung word ni God for for correcting, ganyan, for rebuking, at the same time for encouraging people. Nalala ko lang po kasi every morning when I do my devotion, ay parang i make it a practice to post kung ano yung parang anong insights ko parang ano yung ni-reveal sa akin ni God okay. sa stories ko tapos meron po akong kasi in a way parang i use it also to preach mm -hmm. so nag, naging ano po eh parang naging ano ko po eh parang point of conversation ko yun sa mga friends ko na, na gusto kong masyaran. so parang recently po parang last week or early this week po may isa kong estudyante na nag-message siya sa akin, sabi niya, "Ma'am, nakakatawa kasi pino-post mo yung mga devotion mo, Sini-screenshot ko siya every kasi parang hindi pa ano po, parang nagsisimula pa lang po siya sa walk niya ganyan. So, sini-screenshot ko siya tapos nitingnan ko rin po yung mga Bible verse na pino-post mo so parang mas na-encourage pa po ako ngayon to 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 keep that habit kasi parang ah uh, nagiging encouragement din po siya for for people. So, Ayun yun yun po yung sa akin na parang uh yung whatever whatever we receive from God parang use ev every platform to be able to preach it lalo na po ngayon na na may social media na parang andali na pong maganoi ang magshare mm -hmm. so yun po yung take advantage of every opportunity po na meron po tayo to preach to preach the word amen sa ibang tao po yun po pastor Jeff amen and just uh, by sharing our ano media platforms no meron tayong Spotify meron tayong YouTube yeah totoo po no Facebook live uh, tapos meron tayong Facebook account na LA Hillnaz na uh, there we post yung ating mga pictures yung mga videos in fact madaming sumali sa church natin it's because just by seeing this some um, ano sa social media na they saw how the church is ano alive and kicking they say you cannot fake it <laughs> uh, yung um, whatever is happening sa church pwede mong iset up magandang picture or mag photo of ka or ano man present mo sa social media people will still uh, kung discern if it is true or not na sa atin puro pics and bids lang eh Uh, thank you doon sa ating mga sa ating uh, team na ang tawag ay uh, uh, Photographs and Memories Ministry. eh si Nacoyan noel si Dennis, si bugs si sina Horizon, sina at kung sino sino pa no na nag uh, nagco-contribute every Sunday. They will take pictures and videos. I mean you you cannot fake the the joy, the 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 blessings, yung heart being fed by God. Ano yan, So uh, if you share all of this and then people will be just ano automatically na ma-attract doon sa simbahan at kay Kristo. All right? So thank you, Tita Faith. Sabi dito ni uh, ni uh, Aileen, uh, uh, number two, no? Sabi niya, being in season and out of season, whether we are in our best or worst se uh, season, We should always be Christ-like sa our actions and decisions natin. It's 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 challenging especially when we are going through adversity but God will never give us storms that we can't handle. Dapat po we should always ask ourselves, what is go what is God teaching me in this situation? We must stay faithful and trust God that there is always a purpose sa mga natin. Amen. Sabi naman ni Jaya, take away. Madalas po ako lapitan ng mga friends ko kapag may problema sila. Siguro po kasi as a jolly person, feeling nila wala po akong problema. Hehehe. Kidding aside, ginagamit ko po madalas yung mga ganong opportunity para mag-share po sa kanila ng word and to encourage them to seek the Lord po and, and to ask for His will and guidance sa buhay nila. Mahirap po kasi most of my friends po ay part ng LGBT pero try to be careful din po kasi baka sa halip na ma maidlapit ko sila kay Lord ay ma discourage ko po sila. Amen. Sabi naman ni Ate Rose sa akin po ang paraan po to preach the word ay sa paraan po na walk the talk. Makita po ng iba na binago po tayo ng ating Panginoon. Ma-share po natin ang bawat takeaway po natin sa iba sa paraan ng pamumuhay natin. Tulad po sa pagbibigay ng testimony, wala po maniniwala if di makita sa buhay mo ang patotoo mo. Huwag din po ikahiya na mag-share. Tang, uh, tanggapin, tanggapin man nila o hindi, eh, i-share natin kung agagaano kabuti sa atin si Lord. Amen. No? Oh, kung tapos na yan, pass na yan, mo ikahiya? In fact, dapat ang point ng ipagmamalaki mo, hindi yung naging sin mo, kundi yung uh, paano ka binago ng Diyos, diba? Thank you, uh, Ate Rose. Okay, so with that, tayo po ay dadaku sa panalangin sa gabi na ito. Manalangin po tayo. Maraming salamat po, Lord God. At uh, isa na naman po napakagandang Wednesday night kung saan kami pwede pong magtipon-tipon, malaya pong manalangin at uh, makadaw pampalag kayo sa gabi pong ito ay kinukumpisal namin ang mga mali namin nagawa, naisip at nasabi sa pagkalinisin niyo po ang aming puso, gawin niyo po kaming karapat dapat na lumapit sa inyong panan at uh, patawarin niyo po na kami sa aming mga pagkukulang at mga pagkakamali. Kaya na uh, Panginoon, nagpapasalamat po kami sa lahat-lahat ng mga blessings na tanggap namin, patuloy namin natatanggap ngayon at matatanggap bukas bilang individual isang pamilya at isang simbahan. Panginoon, sa mga sumusunod, dalangin namin ng pabor ang pagtugon ninyo sa aming mga panalangin uh, nawa na, na, kami, ay inyong pakinggan dyan sa langit at kami po ay inyong pong bigyan ng sagot sa aming mga tanong at mga panalangin. Panginoon, tinataas namin si Angeli na bigyan niyo po siya ng good paying job po na malapit sa school ni Idric para hindi po siya mahirapan. Uh, pagpalaan pagpalain nawa sila ang buo nilang pamida sa kanilang financial uh, uh uh handling panginoon sa kanilang financial status. Narangin namin si uh, si Sister Jasmine, nagpapasalamat po kami dahil a uh, probationary probationary uh, uh, ano na po siya, status and uh, dalangin namin na tuwing magkukommute po siya sa bus ay safety. Wala pong uh, manggugulo sa kanya. Papalibutan niyo po siya ng angel niya at uh, angel niyo at hindi po siya uh, kumbaga uh, she will feel safe wherever she goes Lalo na pagsamasakay ng bus. Dalangin din po namin na bigyan niyo po siya ng pabor sa kanyang manager para ma siya at uh, mabigyan po siya ng maraming benefits. At uh, gamitin niyo po siya na maging Christ-like uh, example at model ninyo. Mapakita sa pamagitan ng sipag, galing sa trabaho, ang isang pagiging tunay na krisyano. Tinatahas din namin, Panginoon sa inyo, si Jorel, si Liana, na coming from uh, Indiana, si Kingston at si Wedge, coming from Maui, si Tita Pepot, coming from Las Vegas, na dalangin po namin na safe travel para po sa kanila. Inatahan din namin po si uh, Vener Villaflor. Uh, healing po para sa kanya po. Kung ano man po yung karamdaman niya, yung kapatid ni Tita Ping. Dinataas din namin po si Derek at ang kanyang mga parents sa Pilipinas na marin niyo po yung business permit nila. At uh, di po magkaroon ng problema sa proseso nito sa munisipyo. Tinatas din namin Panginoon sa inyo si uh, Kuya Dennis. Ang prayer request niya po, yung mawala na po yung obo niya. At yung asthma niya, ganoon din si Sister Almira. Uh, ganoon din pinagpipray namin yung uh, sister in -law niya na stage 2 po si Tina Ocampo sa breast cancer na makapag-kimo sa June. Uh, also uh, safe travel po sa sister niya and her family na pupunta po dito para makita po si Tina Ocampo. Dalangin din po namin si Dudes uh, at ang asawa po ng tito niya na may colon cancer. Uh, pangalan po ay Sonia Almosera. At uh, pang-apat po, nakimo na po niya uh, prayer po namin na uh, siya po ay uh, healing po, complete healing para sa kanya. Kinatasi namin si Mami Melly at ang mother-in-law ni Ate Janet. Uh, patuloy po nga uh, inyong pagpalain at uh, kaligtasan sa anumang bagay at uh, good health palagi, Panginoon. We pray for Nicole. Uh, more strength sa kanyang studying sa last stretch niya hanggang December sa graduation niya as well as sa graduation ni Janelle at uh, good college uh, para uh, kay Janelle, Panginoon, na matanggap siya sa isang good college or university. Uh, Panginoon, tinataas namin sa inyo, mga kapatid namin, na hindi namin na madalas nakikita sa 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 simbahan, Panginoon, dalangin namin na itaas niyo po, ay tinataas po namin sila sa inyo na kayo po ang mag uh, po sa puso nila at uh, niyo po sila muli no, sa aming uh, simbahan, Panginoon. ah, uh, dalangin namin, Panginoon, si ah uh, si Saint Kyla Ella, ah uh, Renaline Francisco, uh, in dalawang encarges, uh, Panginoon, si Job, uh, si Ayla, si Narel, si Kuya Rick, si uh, Brother Soul, si uh, Cecilia, si si Jean, si uh, Agelina, si Eric at saka si Leslie at saka si uh, Tess, Panginoon dalangin namin na makita po namin sila muli sa simbahan. Pagpalaan niyo po sila uh, kayo po ang magdala po sa kanila sa kahit saan pong simbahan, Panginoon. Basta po palagi po silang lumalago at uh, palagi niyo po silang uh, papatnubayan. Kaya namin, Panginoon, ang uh, LA First Campus. Maraming salamat po sa uh, panalangin na nangyari sa last Saturday kung saan ikaw po ang tinanghal. Dalangin namin, Panginoon, na anuman ang intensyon ng bawat pastor. Dalangin namin, ang maging intensyon ng lahat ay pagkakaisa at uh, lagi po magpuri sa inyo at kayo ang laging gawing bida. Uh, tinataas namin sa inyo ang English, ang Spanish, ang Korean, sort, uh, South and North, at ang uh, uh, at ang Spanish Church, Panginoon, at ang Filipino Church. Uh, for the Church of the Nazarene, Aldrin kindly lead us in prayer, thank you. Heavenly Father, Lord God, we thank you, Lord, so much for this beautiful night to pray, Lord God, and um, commune with you, Lord God. And uh, we pray for the Church of the Nazarene, for the general superintendents, Music, Crocker, Chambo, Sandberg, Daniels, Sarmiento, for our district superintendent, Mark Lehman. Pray for the district office staff, Shea Person, Jeff Cow. Pray for um, the local church board, Pastor Jeff, Pastor Bong, Sister Gurley rachel and uh, sister Elvie for the filness pastoral staff pastor jeff pastor Bird, pastor bong pastor dave pq mr Cle um english joe joshua tigila michael mata dan bayer pedro torres angela way pray for the spanish congregation juan fajardo lina fajardo gladys Rosale rosales south korean kiesun lee moon Hyo Lee, north korean Wan lee Heisuk Lee we pray for the mcv staff, star curtis nick maynard we just pray for um, unity lord god for our campus lord we pray for a peace lord god that they may there may be uh, a positive impact lord god in our community lord god that um, we may be the salt and light here in los angeles lord that more people lord god will be drawn in um, seeing you lord god and to just seek you lord jesus lord uh, we pray for each congregation we pray for growth not just in uh, numbers but in uh, um, spiritual maturity for each member of each congregation Lord God we pray for the ministries Lord God may there be more workers so please send more um, harvesters for the harvest Lord we pray for um, the, the the plans Lord God the events that that's that's uh, being planned Lord God um, may you continue to um, reveal yourself Lord God and Direct, give us directions, give us instructions, Lord God, um, to do Your will, Lord God. That's all we want to do, Lord God, is to do Your will, and um, help to expand Your kingdom, Lord Jesus. That more people will be saved, that more people will get to know You and to love You even more, Lord Jesus. Lord, thank You so so much for uh, choosing us, for um, doing Your ministry, for um, the the opportunity, Lord God. That this is. This is actually a, a, a um, an honor, Lord God. It's a pleasure. It's a joy for us to be used by you, Lord God, and for our lives to be uh, have meaning and purpose, Lord God. Lord, may continue to grow our church. This we pray in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Thank you, uh, Brother Aldrin, for complete healing, provisions, comfort, peace, and other concerns. Uh, Sister Jasmine, kindly lead of us. Thank you. Yes, Heavenly Father, maraming salamat po sa oras na ito. Itinataas po namin sa inyo ang mga sumusunod for complete healing. Um, si Rose po na yung naramdaman uh, niyang fatigue ngayon, bigyan niyo po siya ng um, makapagpahinga siya ng maayos and makarecover. And also God, um, talungan niyo po siya na ma-manage niya yung kanyang um, schedule sa lahat para po magkaroon siya ng tamang pahinga din po para sa kalusugan po niya. siya ng maayos na kalusugan God. And kay Joan Marie Valdez, good health din po. Kay Faith, skin irritation God. Um, healing, ah uh, hipuin po ninyo. For healing po si Faith na hindi na siya magkaroon ng allergy dito sa America, God, lahat ng mga naranasan niya, God, um, it's just a weather lang po. God, sana na, na hipuin niyo po siya na mag kagalingan para sa buong katawan niya na hindi na siya maging sensitive God. Sa lahat na kinakain niya, sa weather, ma-adapt po niya lahat ito God para po hindi rin po siya nahihirapan sa kanyang skin irritation God. And kay Anna po God, uh, for surgery sa May 30 God, um, na yung mag-surgery po sa kanya na na doctor God is um, Uh, samahan niyo po si Ana Luz uh, uh, sa pag sa surgery sa kanya na yung itong doctor na hawak sa kanya is maging successful po yung gagawin sa kanya at hindi po magkakaroon ng uh, pangit na epekto yung gagawin sa kanyang kung ano man po surgery ito and also that uh, na yung kanyang blood is maging normal na po na yung kanyang iron is magstay na po ng tamang uh, number na kailangan niyang tubugan na hindi na siya mag-bleed pa ng mas marami pa po God. And also God, um, kay Hosea, yung kanyang right hand, arm burned, and uh, no scar and pain. Uh, na um, kay Tita Pepot hip pain, approved request for therapy. Kay Vilma, Tammy backache, hurt, heartburn, kay Diana Santiago Parkinson, Pastor John Wan Lee, kidney stroke, Tita Vernon, knee surgery, Mercedes, Vito, a uh, complete healing, Patrick Noel, able to walk, join the church, Ivan Del Rosario, mental health, Greg, uh, Reverend Greg, Greg Garman, Bob Dementia, and kay Joe Uh, kung uh, ano may nararamdaman ni job guide um tipoy niya po siya na hindi niya maramdaman tong mga bagay na to guide na na ma, na makumpleto po makumpleto po ng pamilya niya yung pagmamaramdaman niya yung pagmamahal ng pamilya niya guide na hindi siya makakaramdam ng kahit anong kalungkutan po doon. and uh, we pray, God, na lahat to po na lahat ng mga pangangailangan mga mga uh, gagawin po sa kanila God. gabayin niyo po sila hipuin niyo po sila na lahat po is magiging successful yung mga magpapasurgery po and yung mga may mga pagdadaanan po God um, na complete healing po and also po God uh, na maging magandang testimony to para sa buhay nila na magkaroon ng kagalingan at katapa lahat ng mga uh, mga pangangailangan po nila God at yung mga pamilya po nila God is uh, din po ninyo na maging um, na na masuportahan sila ng na na may pagmamahal po and also that, um na gabay po ninyo na nandun mararamdaman po nila kayo God. Kayo po ang bahala po sa mga sumusunod ng mga taong ito God. In Jesus' name we pray. Amen. Salamat uh, at Jasmine. For complete healing from cancer, uh Itafe kindly lead us. Thank you. Heavenly Father, we praise you and thank you, oh God, that you are close to us, that when we are in trouble with anything. Like sickness of God or anything else like that, that you are ready, O oh Lord, to respond to our needs. We ask that you come down to the level of the need of this following brothers and sisters of ours, O oh Lord, and we thank you above all for your mercy through the grace of our Lord Jesus Christ. We lift up to you, O oh God, Jogi Bondo Stevens. Um, Miss Vivas, Tess Uy, Edna Laber Laberento, Ricardo Madrid, Noah de Guzman, Rachel, Luisa, and uh, Besad. Lord God, you know their needs, and it is your will, O oh God, that they will be in good health. We therefore ask you, dear God, to let your healing power dear jesus to flow from the crown of their heads down to the soles of their feet dear lord the very cause of this cancer in their bodies, in the name of Jesus Christ. Jesus, you said you shed your blood, and every drop of that blood, Lord, means healing for them. Nothing is hard for you to do, and so we ask, oh God, that at this very moment you will manifest your power. You will manifest, oh God, your mercy, Lord God. Oh, we all that we need to do, dear God, is to claim that healing power of yours upon them, upon each one of them. Comfort them in their beds, O oh God. Make them believe that there's nothing impossible with you. Make them believe, O oh God, that whatever your will is for each one of them, that they will submit to it because you will. Your, your desire is all for the, for their own good. Blessed are they, Lord, who believe in you. And we ask, oh God, that you'll honor their faith. You'll honor, oh God, the faith of the loved ones surrounding them. You'll comfort the family, Lord, and give them hope, oh God, that uh, you are there hearing our prayers right now. We thank you, dear God, that you are always willing and that because of Calvary, they have hope. To be healed and to be restored physically, emotionally, and spiritually in the name of Jesus Christ. For by your stripes, dear Jesus, they are healed and comforted and, and, and restored to health, Lord, according to your perfect will and your riches in heaven through Jesus Christ. We thank you now and we bless your name. In your name we pray. Amen and amen. amen. Thank you, Tita Fe for personal supplication, uh, special favor and request. Uh, Sister Faith, thank you. Uh, Lord, we lift up to you, Lord, this uh, special favor and request. Lord, we pray for Kuya Dave. Uh, we lift up to you yung, yung, uh, this request, God, for the supervisor position, swing shift. Lord, we ask for favor. As he applies for this position, Lord, I pray that you would grant it to him, Lord, according to your will. I pray for Ate Jasmine. God, thank you for all the favors, God, na ipinagkaloob mo sa kanya. And Lord, we continue to lift up to this uh, performance appraisal for the next five days, Lord. I pray tulungan mo po siya sa lahat ng gagawin niya. I pray na palakasin mo po yung pangatawan niya, Lord, na hindi po na mahirapan siya at hindi po ma... ma maapektuhan yung sciatica niya na hindi na po ito babalik, Lord. And I pray na ma, ma, makuha niya God yung favor at matuwa sa kanya yung supervisor niya, Lord. Uh, we continue to lift up to you, Rizel. God, we thank you for her improvement in social skills. We continue to lift God yung continuous uh, development niya dito, Lord. And that she would exceed even yung expectations ng parents and ng, even ng teachers niya, Lord. We pray for CJ. We pray for a favorable result, ng kanyang exam. Anong uh, isang araw, Lord. I pray na, uh, if it's your will, he would land that job, Lord. Uh, we pray for even yung mga behind the wheel exam namin ni Lord and God. We pray for your guidance and your protection, Lord. Uh, we also lift up to you, Eva and Janelle, in their college application. We know that we already have a plan for them. I pray, give them wisdom. I uh, help them to discern uh san sila mas mag-grow san sila mag sanyo will mo san mo sila mas gagamitin na campus lord and I pray that they would be able to decide uh well lord I pray for the weddings of Kuya Dennis and Ate Mau, Kuya Shane and Ate Almira, lord that you would provide for them god sa their preparation lord I pray for favor kay Kuya Shane na na lahat ng balakid god ay mawala na lord And I pray, God, that it would be a glorious wedding, God, that would bring honor to you, Lord. Uh, we pray even that you would expedite yung pag-release ng green card ni Joshua. Matanggap niya na po to, Lord. Uh, we pray for Lauren, for Ivan, and for Job. We pray for them to be more socially adjusted, Lord. Whatever is hindering them, God, uh, whether it's a mindset, thought pattern, whether it's lies and uh, oppression from the enemy, Lord. I pray, Panginoon, that you would set them free and that you would restore to them their joy, God. I pray that that um uh, mas makapag mas ma, mas makapag interact sila with people, Lord, and that you would give them friends, Lord. Years, God, na ma talaga nila, Lord. Uh, we pray even for Allison's summer class. Give her wisdom and favor, God, and strength na kahit may summer class siya ay makapagpahinga pa rin siya God, at maging productive siya. Uh, we, we continue to lift up to you the Ohai camp place, Lord. Uh, the campers, safety, security, Lord. Uh, thank you, God, because uh, you're going to move mightily, God, in this, in this camp, Lord. I pray, God, na tulungan mo kami as we do ocular, God, na makita pa na ma anticipate po namin yung mga kailangan pang preparations, Lord. It would be a really successful camp, Lord. And every person would really encounter you. Uh, we pray for everyone who's driving, everyone who's commuting every day. We declare your hedge of protection over uh, our churchmates, God, our loved ones, Lord, na ilayo mo kami sa lahat ng gawa ng kaaway, Panginoon. Wala pong uh, pagkilos ng kaaway ang magtatagumpay, Lord. Uh, lay mo kami sa anumang aksidente, anumang masasamang uh, balak ng kaaway, Lord. Thank you, God, that you would protect us. Promise mo yon in Psalms uh, 91 that you would protect us as we go to and fro, God, sa bahay namin, that no calamity shall fall in our tents, Lord. And we even pray for day day, God, as she approaches the end of her um, pag-aaral, Lord. I pray that you would give her strength. Kahit puyat siya, Lord, I pray na malakasin niyo yung katawan niya, hindi siya magkakasakit. Give her sharpness of mind, give her wisdom, palala mo sa kanya lahat ng inaral niya during the exam, maging relax siya, hindi siya matense, Lord, and that she would um, uh, have a testimony, God, kung paano ka naging faithful sa pag-aaral niya, so bless her, God, at mapasa niya, at not just mapasa, but with, with flying colors, lahat ng exam niya, Lord. We commit to you all have special favor, we thank you in advance for the answer prayers, in Jesus' name we pray. Amen. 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 Salamat. Ati Janet, uh, kindly lead us for our upcoming events. Thank you. Lord God, we want to thank you for all these upcoming events. We pray for your hand, oh God, to just move upon each and every program, on. We pray for our Mother's Day on Sunday. We pray for every mom that would be coming in, that you will bless, that you will... Um, that you would continue to move mightily, Lord, in the lives of our mothers, continue to strengthen, continue to give favor and grace. Oh, Lord, continue to restore and heal. Oh, Lord God. Father, we pray for your hand, especially Father, for this spring family come. Father, we pray that you'll just move mightily in the lives of each and everyone that will be attending this camp, Lord, we pray that you will just uh, restore, heal, and uh, Lord, make doors open for each and everyone to grow in our walk with you, wisdom and understanding, oh God, to just really walk with you through the power of the Holy Spirit. We pray for your hand, oh God, to move upon each one, uh, Lord, sa program, sa mga gagawin, sa lahat ng activities, Panginoon, puspusin mo, Panginoon, ng iyong kapangyarihan, ng lahat ng And plans we pray for the director and for those who are working behind the scene Lord we know that they are working real hard we pray that you will just be with them give them Lord the joy of serving, serving you Lord give them rest give them Grace and uh, give them wisdom and Lord we pray for the la district coordination service for Pastor Jeff on February 14th. uh, 6 p.m. Lord, salamat po sa buhay ng aming pastor. Kayo po ang patuloy na magpala. Continue to pour out your anointing. need you to provide na buting pastor. Papalain ko po ang kanyang buhay. Buhay po Panginoon. Father, we lift up every father sent to your hand kayo po ang uh, kumilos gumalaw especially sa buhay ng mga fathers sa loob ng Laflness Church up uh, kayo po ang uh, patuloy na magbago makita ang ang uh, buhay na testimony sa buhay ng aming mga ama na sa sa, sa ama ng aming mga tahanan Lord na ipamuhay nila, Panginoon, ang iyong mga salita. Bigyan mo sila, Panginoon, ng kapangyarihan ng iyong Espiritu Santo na mag-dwell in your word, to dwell in prayer, to dwell in your presence, to seek you more each and every day. And Lord, we pray for the power of the Holy Spirit, oh God, to be with them, cover them with the blood of Jesus and we declare that no weapon form against them shall prosper. Lord, gawin niyo po silang pastor, priest, uh, prayer warriors inside the home, Panginoon. Ang aming mga pamilya ay magiging matibay na ang pundasyon, Panginoon, ay ayong salita. Ang pundasyon, Panginoon, ay ang kapangyarihan mo, Panginoon. Lord, marami pong salamat sa buhay ng aming mga fathers. Continue to bless their jobs. Continue to prosper all the works of their hands. Lord, may you just promote them, Lord. Make, make them, Lord, the light and soul wherever they are papalain mo po ang amin mga fathers. We pray even for the Falcon and for the PLNU. Um Lord, we pray for the mission trip. Panginoon, marami salamat po sa buhay ng uh, ng mga uh, alagad mo na gagamitin mo for this mission trip. We pray that you will just create events, circumstances, divine connections for this mission trip oh God to be full of uh, power from you gamitin mo na, na mapagpala yung mga mga churches na wherein they will be connected to. Ngayon pa lamang po, Panginoon, ay uh, ipinapanalangin po namin yung mga tao how, how, how events or circumstances will intercept all for for the good of your people all for the good of your of your churches panginoon kung saan man po sila inihahanda lord we pray na Alisin mo ang mga hindrances, Panginoon. Alisin mo ang mga balakid upang ang misyon na ito, Panginoon, ay makarating kung saan pa po ito, Panginoon, uh, gagamitin. Lord, we pray for provisions for those people who will be coming in and you're going to join this trip. Mission in term, uh, Lord, yung in terms of finances, we pray for good health, we pray for safety, We pray for the covering of the blood of Jesus to be with them and upon them. Lord, we pray for the youth compassionate ministry. We pray for our youth that they will grow. They will grow in love. They will grow in word. They will grow mature. They will follow you. They will serve you. And uh, Lord, we pray that kayo po ang patuloy na mag-ingat sa buhay ng aming mga youth they will be the church leaders of tomorrow. Kaya, Lord, ngayon pa lamang tinataas po namin ang lahat ng youth namin sa church, O oh God. Lord, pakaingatan mo po sila. Layo niyo po sila, Panginoon, sa mga maling influensya, sa mga maling mindset na naituturo, Panginoon, sa kanila. Lord, we pray that you will going to guard their hearts and their minds in the name of Jesus. Palakasin mo po sila, Panginoon, sa kanilang pananampalataya, sa kanilang pagdidevotion, Panginoon. May it be constant, may it be consistent, Panginoon, yung pagbabasa ng kanilang, uh, ng inang iyong salita. Lord, give them discipline, O God. Give them inner strength, Panginoon. Give them mentors that would teach them, Lord, kung, kung, kung papaano po tunay na sumunod sa iyong Uh, sa paglilingkod sa iyo. Panginoon, maraming salamat po sa mga youth, sa mga young people na ito ang silang pababayaan. Ano mang mga bagay na sinim sinimulan mo sa kanilang buhay, Lord, you will, you will complete it, O oh God. Lord, we pray even for the church planting and even for the conference in Kansas. Tinataas po namin sa inyo ang mga events na ito, Panginoon. Yung mga organizers, yung mga events na yan, kung saan man ito, Panginoon, patuloy mo pong buksan, Panginoon, ang, ang, ng with power, with, with, with wisdom, with discerning yung mga tao na ginagamit mo, kung saan po sila mag-church plant, Lord, yung mga conferences na ito, yung mga connection na gagamitin mo, Lord, we pray, uh, kayo po ang magbukas ng mga circumstances upang maisagawa, Panginoon, ang mga kaplanahan na ito ng aming church. Marami pong salamat. We want to honor you. We want to serve you. We want to give our lives to you, Lord, especially our leaders. Pagpalain mo sila. Gamitin mo sila, mighty. And even, even Lord, yung mga members o oh God ay maging, uh, Lord, uh, supportive, uh, maging passionate din po sila sa mga ginagawang mga activities na ito ng aming simbahan. Salamat po, O Diyos. Ito ang aming dalangin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Thank you, Sister Janet. For our uh, popcorn prayer, anybody can start praying. Thank you. Okay. Lord, we pray for unspoken prayers, na marami po mga unspoken prayers na hindi po nabanggit. Lord, yung mga kasama namin sa church na going through some difficulties, testings, trials, and challenges. Lord, kayo po ang nakakaalam kung sino man po sila, Panginoon. Sa oras na ito, we pray that you will lift up, Lord, the feeling of depression, the feeling of emptiness, the feeling of loneliness. Lord, kayo po ang patuloy, O Diyos, na kumilos. Hinihingi po namin ang iyong kapangyarihan, Ama. Nabutin mo ang iyong mga anak sa gitna ng mga kapagsubukan, Panginoon. Sa gitna, Panginoon, ng kalungkutan. Bigyan mo sila, Panginoon, ng comfort. Lord, be with them. Help them understand how big, how powerful your love. And we pray that they will dwell, Panginoon, sa presensya mo. Lord, may mga panahon na pinanghihinaan sila ng loob. Subalit, hinihingi po namin, Panginoon, na yakapin mo sila ng iyong presensya, Ama. Kayo po ang mag-provide sa lahat ng mga pangangailangan po nila, Panginoon. Kayo po ang magpawi ng mga luha sa kanilang mga mata. Kayo po ang patuloy na magpalakas, Panginoon, sa inyong mga anak. Lord, salamat po sa iyong mga salita na tunay nga na you are the same yesterday, today, and forever hindi po kayo nagbabago at ang inyong salita hindi po nagbabago. Tulungan mo po ang bawat isa na mag-focus sa mga promises mo. Mag-focus, Panginoon, sa inyo for you are the author and the finisher of our faith. Thank you so much. Continue to cover each and everyone with your great love, Lord, and your spirit. Thank you, Father, in Jesus' name. Amen. Salamat po, Panginoon, sa gabing ito. Muli, Panginoon, Ikaw ang aming dinadakila sa lahat ng aming tinahas sa inyo, Panginoon. Alam mo, mga, mga dalangin. Iyan mo nga ang iyong pagpapala ay gawad mo sa bawat pamilya namin na kinabibilan sa gabing ito. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face towards you and give you peace. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. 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 Alright. Habang binubuksan niyo ang mga bintana niyo, basahin muna natin dito. Sabi ni Tita Bing, kanyang take away, ako every time nakausap ko ang pamilya ko sa Pinas, lagi kong sinishare sa kanila ang mga magagandang salita ng Thank Diyos. You. Uh, naririnig ko, lalo <laughs> na meron silang mga problema. Amen. And sabi ni Joshua, Amen. Thank you Lord sa prayer niya sa kanya sa kanyang green card. All right. Okay. Good evening. Hi, Evan. Good evening sa iyo, Evan. All right. All right. Sige, sige. Buksan po natin ang ating mga uh, mga bintana at uh, tayo po yung mag-picture-picture. Uh, announcement lang, siyempre, on May 10, Friday, meron tayong Friday discipleship clusters and uh, Uh, we would like to request na mag-prepare tayo ng popcorn or chips with jalapeno and uh, ano ulit? Ano yun? Uh, cheddar cheese? Kasi manunod tayo ng Abraham movie. Okay? Kasi that would be uh, preparation para maintindihan niyo yung buong storya ni Abraham. Nahil preparation siya para sa ating camp. Alright? So para pare-pares tayo ng pagkakaintindi sa Book of Genesis. Okay, okay. So... Asa na? Naku, nawala si Tita Rose. Okay. Good evening, good evening, good evening. Okay. Uh, um, at the count of three. One, two, three, four, five. There you go. At the count of three, that's the five. Hi, Ebang. Eh, Mapalakpak pa si Ebang eh, eh. Talaga naman si Ebang, eh, Oh. Ang cute. Yeah. <laughs> okay, Hi, guys. We'll see you on Friday. Good night po. Oh. Good night. Bye-bye. Good night. Good